Hello po, welcome po ulit dito sa aming channel. Ngayong araw na ito ay magluluto po ako ng crispy carrots at ito na po ang ating mga gagamitin na mga ingredients. Unang-una, gagamit po tayo ng ginadgad na carrots, ginadgad na bawang, ginadgad na sibuyas, red and green bell peppers, dahon ng sibuyas, 1 cup ng all-purpose flour, 3 tablespoon ng cornstarch, 2 piraso ng eggs, asin, paminta, cooking oil, tsaka itong cornflakes. Pero kung wala po kayong ganito, ay pwede na rin pong harina na lang at tsaka cornstarch ang gagamitin nyo. Pero kung wala pong cornstarch, pwede rin po harina na lang po ang gagamitin nyo. Ngayon ay uumpisahan ko na pong paghahaluin ang ating mga sangkap. Ngayon po, ang una po nating ilalagay dito sa malaking lalagyan ay itong ating ginadgad na carrots. Tapos isusunod na rin po natin itong bawang. So ngayon ay isusunod na natin itong ating sibuyas na ginadgad. Tapos hahaluin po muna natin para ma-spread po yung lasa ng sibuyas at ng bawang. At pagkatapos niyan ay pwede na nating ilagay ang green bell pepper at saka isunod na rin po natin ang red bell pepper. At pagkatapos niyan ay isusunod na rin po natin ang dahon ng sibuyas. Tapos paghahaluin po natin para magsama po yung mga ingredients natin. Napakasarap po nito kahit yung mga bata na hindi mahilig sa pagkain ng gulay ay gaganahan po sa crispy carrots na gagawin po natin ngayon. Ngayon ay lalagyan na po natin itong ating ground black pepper. Maglalagay po tayo ng konting asin. Tapos hahaluin na naman po natin para ma-spread po yung lasa ng asin. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating harina. Tapos isusunod na rin po natin itong ating cornstarch. Tapos hahaluin po natin. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating 2 piraso ng itlog. Hahaluin lang po natin para mabasa po yung harina at saka yung cornstarch na nailagay po natin. Kung medyo tuyo pa rin yung harina, ay pwede kayong magdagdag ng 1 egg para mabasa po yung harina at saka yung ating mga sangkap. Hindi na po ako gagamit ng tubig para hindi po mag-iba ang lasa. Kung may mga seasonings po kayo na gusto nyong ilagay, pwede po kayong magdagdag. Tsaka pwede rin po kayong maglagay ng ground beef dito or ground pork. Depende po sa karne na gusto nyong ilagay or ihalo dito. Magdagdag pa po ako ng konting asin. Kasi medyo matabang po yung ating cornflakes na pang toppings dito. Ngayon po ay ihanda nyo na po ang inyong mga kawali kasi ready na po itong lutuin. Magpapainit na po tayo ng mantika. Mga ganyan po karami ang mantika na gagamitin po natin. Tapos po, yung carrots nyo ay ilagay po dito sa cornflakes. Lalagyan po natin siya. I-spread po natin. Gagamitan po natin nitong ating malaking sandok. Tapos pwede na po nating prituhin. Pwede rin po kakamayin nyo na lang para hindi kayo mahirapan. Ang ginamit ko po palang pangdurog nitong cornflakes ay yung ziplock na plastic. Tapos dinikdik ko po siya ng rolling pin para pinong-pino po yung
cornflakes. 3 lang po muna ang ilalagay ko para hindi po magdikit-dikit yung ating crispy carrots. Hinaan po natin yung apoy. Tapos ngayon, pwede na natin siyang ibaliktarin. Yan, tignan nyo guys. Ang ganda po ng kulay niya. Talagang crispy na po yung ating carrots. Hihintayin po natin na medyo mag golden brown po yung kabila. Tsaka natin siya hahanguin. Itong cornflakes, pwede rin po siyang gagamitin pang prito ng chicken. Nabibili po ito sa grocery store. I-check po natin yung likuran niya. Medyo hindi pa siya masyadong golden brown. So, hindi po muna natin siya tatanggalin. Babaliktarin po natin ulit para talagang pantay ang pagkakaluto. Nilalakasan ko po ng konti yung apoy. Nilagay ko sa medium. Ngayon po ay pwede na natin siyang hanguin kasi pantay na po yung kulay. Yan. Ayan na po ang finished product ng crispy carrots na ginawa ko po. Sana ay subukan nyo ang recipe ito. Sana ay magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!